Hi! Andito ako ulit. May flex ako. Meron akong i-unbox. May unboxing ako ngayon. Alam niyo guys kung ano? Etong bagong Evo ko helmet. Alam niyo guys, nakakatuwa. Kasi, etong helmet na to, pinag-ipunan ko to para makabili nito. So, eto na nga yung time para makabili ako ng bago kong helmet. Di ba? Pag may trabaho ka, tapos meron kang gustong bilhin, para bang hindi mo siya mabibili ng bigla kasi wala kang ng pera, lalo't marami kang pinagkakagastusan. So, ginawa ko, ipon-ipon konti para makabili ng bagong helmet. Alam mo guys, kailangan ko to eh. Alam mo kung bakit? Kasi gusto ko isama ng asawa ko sa charity rides nila. Gusto niya, every time na may rides, gusto niya kasama ako. Di ba? Para nakikilala ko lahat yung mga nagiging kaibigan niya. Dapat naman, di ba? Tapos, syempre, charity rides nila yon. Tsaka, kailangan, exclusive lang lahat kasi yon sa mga may Evo lang na miyembro ng Evo helmet. So, eto na nga, bumili ako kasi ang asawa ko, member siya ng Evo. So, yung helmet niya, Evo, so dapat Evo din helmet ko. Hindi lang dahil gano'n, kasi gusto ko rin talaga, una-una yung designs ng helmet. So, ito na nga, kabili ako. Tama lang yung price, hindi naman siya kataasan, hindi naman siya kababaan. Affordable naman, kasi napag-ipunan. So, ito na nga, mag-unbox ako. Oy! Kahon! Ano guys, kung saan namin to binili? Sa Maynila namin to binili. Doon sa branch sa shop ni General Camote, na isa rin sa mga yung quadros na tinatawag nila. Team Graphite, tapos ano ba siya? Suicide Squad, and then General Camote nga. Yun, kay General Camote namin ito binili. Sana nga no, sa ng Evo sa charity rides, nandun siya para kapag pa-picture. Diba? Ang free ng helmet, ng Evo helmet, clear lens, yan. May clear lens. Evo. Etong clear lens, mas maganda itong ginagamit kapag gabi. Kasi, clear nga, makikita mo yung maganda siya. Tapos, ito yung libre niya ha, yung niya. Tapos, ito na, ang Taray! O diba guys? Ganda. Tapos, ito yung bag ng helmet ko. May free din siyang sticker. May sticker din siyang free. Yan o. Free. Tapos, yan ako sa inyo. Mga spec niya. Tiyan! Ito na. Aking bagong Evo helmet. Oh. Diba? Oh, diba? Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Oh, tinted siya. Tapos, ito yung pinaka nagustuhan ko. Tatlo sila na magaganda. Bagong labas to. Ito yung XT300 na Revolt. Revolt. May Revolt siya. Tapos, yun saan ba yun XT300, laki na niya, Evo. Bagong labas to ng Evo. Yan. Ito yung mga bago nilang labas. Ngayon, ito ang pinaka-sun niya. Ano sabi rito? Sun visor niya. Yan, sun visor. Dual visor siya guys, dual visor. Na natin. Yan. O, ito na.
Ito na yung ano niya, dual visor niya. Oh. Ayan, nakataas, baba ko. Ayun. Taas, baba. O, diba guys? Tapos, ayan. See? O, tapos, ito yung kanyang ano, top air vent. Yung labasan ng hangin, pasukan ng hangin yan. Ito yung sa kanyang aggressive spoiler. Ito. Yun. Ito top air vent to eh. Top air vent. Top air vent. Tapos, aggressive spoiler niya. Ito yung pinaka-shell niya, yung ABS composite shell. Dito. Tapos, yun. Tapos, ito yung sun visor niya. Dual visor niya sa loob. Diba? Dual visor. Yun. Ito yung front air vent din to ng breath deflector. To. Diba? Sa hininga mo. Diba? Hirap pa. Nakaano na pala siya. Madulas ang kamay ko. No. Basta galon. Yun na yun. Yun siya. Ano pa rito guys, alam niyo, mas maganda rin dito. Pagka aano kayo ng helmet, kailangan may sukat. Kasi small, medium, large. So, yun siya. Una, may final QC pass siya. Tapos, yung sukat ko kasi medium size ako. Kaya medium ako. Kasi lalo magbabalak-laba pa ako balaklava. So, tama na siya. Tama lang siya sa akin, medium. Tapos, yun nga, may DOT siya. Yan, may Department of Tourism. Tapos, pinaka-importante, may ICC seal ako. Yan, di ba? Lahat ng helmet dapat may ICC seal. Tapos, yung pinaka-ano niya, yung sa loob niya, yan guys, ano siya, yung leather. Tapos, yung sa loob niya, foam. Foam siya, malambot, foam. Ano siya? Washable. At pwede siya matanggal, pwede niyo siyang tanggalin para labahan. Para, syempre, alam, pawis yung sa buhok natin, sa ulo. Yung pwede niyo siyang laban, pwede naman. Pero hindi ko na siya tatanggalin. Kasi hindi ako marunong magtanggal. Asawa ko lang marunong magtanggal. Yun lang. Tapos, alam niyo guys, ito pa yung pinakaano dyan. Alam niyo ba kung gaano kahalaga ang helmet? Kasi ang helmet, mahalaga yun sa mga rider na katulad natin. Yung mga mahilig sa mga motor, kailangan talaga mayroong helmet. Kasi, una, pinoproteksyonan nito yung ulo natin sa pagkabagok. Halimbawa, sumemplang man, magpuprotektahan tayo nito para madisgrasya ang ulo natin. Diba? Kalimitan kasi sa nadidisgrasya, kaya alam niyo na expired agad kasi nga nababagok ang ulo. Kasi ang ulo naman hindi naman matigas yan, hindi naman bakal yan. So kailangan talaga natin protection. At saka isa pa guys ang pagsuot ng helmet hindi sa braso hindi sa siko. Kaya inimbento ang helmet para sa ulo. Tsaka make sure na kapag nagra-rides kayo, nakababa lagi ang sun visor. Nakababa. Kasi, merong mga sasakyan na minsan, lalo nasa likod kayo, may kasunod kayo, may hindi inaasang may natanggal na kung ano man sa kanila, okay, nabasag yung windshield nila, yung mga bubog na pupunta, o kahit na yung pagbuga ng tambucho, di ba? May tumataas na kung ano man na falling objects na yan. Kaya make sure na nakababa ang sun visor kasi para na po protectionan niya yung mukha mo at saka yung mata, no. Tsaka, syempre, bago umalis ng bahay, mananalangin. Iba pa rin yung may gabayin ng Diyos sa atin. Huwag nating hahayaang na hindi tayo nakakaalis ng bahay na hindi man lang tayo nananalangin. Iba pa rin yung may gabay sa atin. Kahit na anong pag-iingat natin, syempre dapat manalangin tayo para nagabayan tayo ng Diyos. Tsaka, alam niyo ba kung magkano ang presyo nito? Mura lang to. Ay, mura hindi naman. Mahal din kasi tama lang. Sa mga naipon ko, okay na. Wala pa siyang 4K. Nasa 3, doon sa shop ni Sir Kamote, ni General Kamote,
ano siya, 3,980. O, di ba? 20 pesos na lang para mag 4K na. Pero sa mall, medyo, syempre, pricey ng konti. Yun. So, sa inyo, sa Team Graphic, meron naman kayo mabibilhan doon. Doon na lang kayo pumunta sa mga ano, sa mga kilala nyo na alam nyo naman yung presyo kung magkano. Kasi pagdating talaga sa ibang ano, medyo mataas na sila ng konti. Alam naman natin na yun. So, paano guys? I-unbox ko na yung aking bagong Evo helmet. Ito yung first ever na Evo helmet ko. So, natutuwa lang ako kasi nga, meron na akong bagong helmet. Paano guys? Thank you sa panonood. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa akin. Bye!